Okay po, magandang hapon po sa inyong lahat. Nandito po na tayo sa Itanong mo kay Kuya Nestor sa ika-27 kabanata ng ating episode ng ating live session. So ngayon po ay pumasok na tayo sa buwan ng Hunyo at alam naman natin sa Japan pag panahon ng Hunyo ay panahon ng tag-ulan, kaya medyo nag-uumpisa na pong mag-uulan itong mga nakarang araw. And of course, medyo umiinit na rin, ano? Ngayon, sa Pilipinas naman po, pag sinabing June, siyempre araw ng kalayaan, kaya binabati ko rin po ang ating mga kababayan sa 123 pagdiriwang ng kasarinlan, no, ng kalayaan ng ating bansa. So, yun po. Ms. Lala? Yes, pagbati po mula dito sa Japino Studio ng magandang hapon sa inyong lahat. At para po dun sa mga nais magtanong, mag-send lang po kayo ng message dyan po sa ating comment box. At sa abot po ng aming makakaya, ito po ay aming sasagutin during the session. At sa mga hindi naman po masasagot, ay maaari po namin kayong i-PM after po ng session. At sa mga nais po mag-share, magkakaroon po kayo ng chance na manalo ng Japino Mug from Pinays in Japan. At meron pa po tayong isang Nagoya. From Nagoya Chubu Airport naman po siya. Meron po tayong sponsor. Para sa mga memorabilia na yes, Centra Air. From Centra Air naman po siya. As parang last na po yata ito. So, yung pong mananalo for today is napakalaki po nyo dahil meron na kayong mug, meron po kayong memorabilia from Centra Air. So, keep on sharing para po maipahatid natin sa ating mga kababayan all over the world yung pong ating binibigay na impormasyon tuwing Lunes ng 2 beses sa isang buwan. So, yun na. Okay po. Ngayong hapon, ang ating pong makakapanayam sa hapong ito ay walang iba kundi po ang ating Consul General ng Philippine Consulate General ng Nagoya. So, sa kauna-unang pagkakataon, makakapanayam po natin sila sa ating live session ngayon. Ngayon, para lang po backgrounder doon sa mga ating kababayan, alam naman po natin na officially meron na pong konsulado dito sa Nagoya at ito po ay official na binuksan noong December 2019, no? So, tapos after mga ilang buwan, nung mga June, nagsimula silang tumanggap ng consular service, particularly sa passport renewal. Then, finally, nakaulipat na po sila doon sa kanilang permanenteng opisina, dyan sa kasalukuyang address nila ngayon. At nag-start po ng full operation yung ating konsulado nitong, kung hindi po ako nagkakamali, mamaya, nitong Enero, no, ng kasalukuyang taon, doon po talaga full operation yung ating konsulado dito sa Nagoya. So, siyempre, layunin po natin para sa programang ito yung may pakilala natin yung ating konsulado dahil marami pa hindi nakakaalam ng na meron na palang konsulado dito sa ating lugar at saka kung ano-ano po yung mga serbisyo na ibinibigay ng ating konsulado. So, yun po yung ating layunin, kaya po natin sila inimbitahan ngayong hapon. Ngayon, ating po makakasama ngayon si Conjen. So, ipapakilala po muna, babasahin ni Ms. Lala yung profile ng ating Conjen. So, Ms. Lala? Yes. Consul General Celeste Vincent Balatbat is a career diplomat with the rank of Chief of Mission 2 at the Department of Foreign Affairs in Manila, Philippines. Prior to her assignment to the Philippine Consulate General in Nagoya, she served in various capacities, including Minister in charge of the affairs at the Philippine embassies in Riyadh, Jakarta, and Bandar Seri Begawan. She handled political, economic, consular, cultural, and ASEAN work at this post. As a member of the team of the Undersecretary for International Economic Relations, she provided substantive support for the Philippines APEC chairmanship, first in 1996 and again in 2015. In addition,
She was Assistant Director at the Office of Policy Planning and Coordination in 1997 till 1998 and worked closely with the private sector in promoting services trade in 2006-2008. In 2016-2018, she served as Executive Director and for 6 months, concurrently as Acting Assistant Secretary at the Office of Financial Management Services, where her work entailed public finance, allocating scarce financial resources among competing needs. In 2018-2020, she was assigned as Officer in Charge at the Foreign Service Institute, an agency attached to the DFA. Her detail to the FSI starting August 2018 has been an opportunity for her to go back to her academic roots, overseeing the Institute's training and policy research activities. She shepherded FSI's effort to attain and clinch ISO 9001-2015 certification in 2019 and shift to 100% online learning in 2020. In addition to her regular responsibilities at the DFA, she served as president of the DFA Ladies Foundation Incorporated, a private foundation that provides scholarship programs and other forms of assistance to DFA employees and their immediate family members for 2 years in March 2018 till March 2020. Prior to joining the Foreign Service, she earned her undergraduate degree in BA Economics, magna cum laude at the University of the Philippines in Quezon City, and her MA in International and Development Economics at Yale University in Connecticut, USA, as a Fulbright Hays Scholar. In the private sector, she did risk management work, first at the now defunct Far East Bank and Trust Company and subsequently at Citibank NA in Manila. She also held jobs in publications, economic policy research, and teaching at the Center for Research and Communication, a private think tank and a former CRC College of Arts and Sciences, now known as University of Asia and the Pacific. As a junior diplomat, she attended Escuela Diplomática in Madrid, Spain, through a scholarship grant from the Agencia Española Cooperación Internacional, earning a master's degree in international studies and an award for best thesis. She is married to a fellow Filipino diplomat. They have one daughter and a pet cat. In her spare time, she likes to work out, watch movies, and read. Okay, yun po yung ating profile ng ating bisita. So parang kumbaga sa sundalo, maraming medalya. Madami po siyang tagang... Pasensya na kayo sa halimbawa. So let's all welcome Consul General Celeste Vinson Balatbat, our guest for today. Yes, magandang hapon po, Consul General. Magandang hapon po, Conjen. Isang malaki pong karangalan sa amin yung maging bisita namin kayo ngayong hapon. Opo. Magandang hapon sa inyo, Nestor at Lala. Isa ring karangalan para sa amin ang maimbitahan ng inyong programa at sa pamamagitan nito ay makasama ang ating mga kababayan dito sa Japan. Mukhang may mga tagapanood rin kayo na nasa Pilipinas at nasa ibang lugar. Magandang lahat. So, nga po, kaya medyo marami po tayong viewers dito kasi karamihan po mga Pilipino na nandito sa Japan, tapos marami din po dito sa ating Tokai region, kaya then sa Pilipinas and of course sa iba-ibang bansa. So, maririnig po natin yung ating discussion for today. Maraming salamat po. At napaunlakan ninyo kami sa aming imbitasyon. So, umpisa na po natin yung ating discussion. So, ma'am, nabanggit po natin kanina na bago pa nga lang yung konsulado sa Nagoya. So,
of course, ano-ano po yung ating mga binibigay na serbisyo at ano po, baka meron pa rin pong hindi available na mga serbisyo sa kasalukuyan sa ating konsulado? Maraming salamat sa iyong katanungan, Nestor. Sa ngayon ay maaari silang kumuha ng appointment to get certain consular services. We are open actually the whole day, but we are able to accommodate consular clients only up to 12:30. So from 9 a.m. up to 12:30. You can come to the Philippine Consulate General in Nagoya to renew or apply for a new passport, at least for those for babies. We also provide civil registration services. So those who want to report the birth of their child or report their marriage or file a report of death. We also process requests for the issuance of a certificate on legal capacity to contract marriage, or what they call LCPM. LCCM. We also process notarials. These include like a special power of attorney. May mga kababayan tayo halimbawa na maaring gustong may bilhin na property o ibentang property sa Pilipinas. Through a special power of attorney, they can conduct this transaction, because this is a requirement of the requirement for the purchase or the sale of property, or if they want to obtain a loan from a bank. Yun, isa po yun sa mga kadalasan ay hinihinging dokumento. Maaari rin po silang pumunta sa consulate if, let's say, a member of their family would like to travel to the Philippines with them. The foreign national can apply for a visa. At the moment, we have certain restrictions for the entry of foreigners, but those are members of a family, like if, let's say, you are a Japanese national married to a Filipino, you can apply for a visa at the Philippine Consulate General. We also provide Nbi clearance, and this was something that I am grateful to Nestor for reminding us. During our gathering last January, you asked if this is a service that we could provide, and when we checked, we had the forms and we're able to provide Nbi clearance services to our Filipino nationals. We also assist those who have some problems. For example, those who have maybe they are overstaying, they have immigration-related problems, or if there are victims of domestic violence, we are also able to assist our countrymen. So these are what we call the frontline services that we make available to our countrymen. But this is not all that we do. We're all the representative of the DFA in Nagoya and with jurisdiction over certain prefectures. We are also here to help generate economic flows for the Philippines, try to encourage more trade, investment, and other economic activities. We're also here to help promote a positive image of the Philippines and promote Philippine culture. Lalong-lalo na po, malapit na ang ika-12 ng Hunyo. Maraming salamat at ipinaalala mo ito, Nestor, sa ating mga kababayan. Ito ay isang panahon para ipagdiwang natin ang ating, ang isa sa mga pinakamahalagang petsa sa ating kasaysayan, ang ika-12 ng Hunyo, ang
anibersaryo ng ating pagpapahayag ng ating kasarinlan. So this is these are among the activities of the Philippine Consulate General. Thank you. Ma'am, confirm ko lang po, ano ko lang po. So, ibig sabihin po sa ating konsulado ngayon, walang walk-ins, basta lahat ay kinakailangan either through online appointment or tawag muna para makakuha ng appointment. As much as, yes, thank you very much, Nestor. As much as possible, we request that they call or email us first to set an appointment. This is to be able to ensure that we can practice physical distancing and they don't need to wait very long at the consulate. So, for example, if you know that your appointment is 10 o'clock, kunwari, hindi ka kailangang dumating ng 9:00 at maghintay ka na hanggang dumating yung 10:00. You can come a few minutes before 10 o'clock and you can plan your day, you can more or less predict your schedule. But in case of emergency, yung kunwari, hindi mo naman inaasahan, you need assistance from the Philippine Consulate General. We accept people who are in need of emergency services even if they do not have an appointment. So pwedeng pumunta lang po din doon. Opo, kasi pag emergency po, hindi naman natin masasabi na kailangan ganitong oras o ganitong araw. I mean, minsan talaga hindi mo maiiwasan. Hindi naman sa lahat ng pagkakataon emergency. But for those who do need emergency assistance, they can get in touch with the Philippine Consulate General or if necessary, they can come and see us. Okay po. Ma'am, isa sa malaking hindi pagbabago kundi malaki para sa bahagi ng mga kababayan natin, particularly dito sa Nagoya, yung online appointment po o yung tinatawag nating GOAS. So although nag-umpisa na po yan since nung May 8, so marami pa rin yung hindi nasasanay or hindi nakakaalam doon sa ating proseso ng pag-a-apply ng renewal. Kung pwede po ba nating maipaliwanag dito yung tungkol doon sa GOAS natin? Can we have the picture? The first one, blue one? Yeah. Yes po, ma'am. Yeah, marami pong salamat sa inyong pagtatanong tungkol dito. Isa pong magandang pagkakataon ito para maipaalam natin sa ating mga kababayan ang paggamit ng Philippine Consulate General in Nagoya ng GOAS or the Global Online Appointment System. Ibig pong sabihin nito, ang isang mag-a-apply o magre-renew ng passport ay maaaring makapili ng kanyang gustong petsa at oras ng pagpunta sa konsulado para sa kanyang pag-renew ng passport. Hindi katulad noon, kami ang nagsasabi sa inyo na ganitong araw, ganitong oras. Ngayon, kayo na po ang pipili. Kaya lang dahil nagsisimula pa lang po tayo, unti-unti po yung pag-implement ng sistema. At ang appointments po na available sa ngayon ay hanggang July pa lamang. Kasi po, sa ngayon, ang mga pinoproseso pa rin ho naming appointments ay yung mga nagpadala sa amin ng application nila through the letter pack. So we're still in transition and effective June 15, we will already be processing applications of passport applicants who have set an appointment through the GOAS. Ito pong GOAS kasi ay ginagamit rin ng iba't ibang mga embahada at konsulado ng Pilipinas sa ibang lugar sa mundo.
At kung inyo ring maalala, kahit sa Pilipinas, sa ating mga iba't ibang opisina ng DFA, kailangan din ng appointment system para makakuha ng passport. Tapos na po yung panahon na pipila ng madaling araw para lang makakuha ng slots Makakuha ng passport. ng passport. Ngayon po ay binibigyan na po kayo ng appointment. Ang hinihiling lang po namin ay ang inyong pangunawa dahil nga po in transition pa po kami. Kahit po magsisimula na naming iproseso yung mga applications that we received through the GOAS by 15 June, we still have spillover of applications that we received through letter pack. So, unti-unti ho naming isinasali yon dun sa mga may appointments sa mga susunod na mga araw at linggo. So, just bear with us. Ito po ay isang napaka-importanting kailangan pag gagamit tayo ng GOAS ay bukod sa internet connection, kailangan po meron po tayong email address. Dahil sa ating email, ipapadala yung confirmation ng ating appointment. Para alam ho ninyo na talagang ito ho yung oras at petsa na nakatalaga para sa inyo. Yung pong pinapakita ninyo ngayon na blue FAQs or Q&A, yan po ay nakadisplay sa website ng Philippine Consulate General in Nagoya. So those of you who were not able to see the details of the online appointment system for passports, you are welcome to visit our website and just look at, yung website po namin, nagoyapcg.dfa.gov.ph. Kung sa tingin ninyo ay may katanungan pa kayo na hindi nasagot nitong website natin at may nagiging problema kayo sa paggamit ng GOAS, maaari kayong tumawag sa amin at maaari rin po kayong mag-email sa amin. Ibibigay ko po sa inyo ang email address ng aming passport section. Ididikta ko lang po. passport.nagoyapcg@gmail.com. Lahat po ng letra ay maliliit. Uulitin ko lang po, passport.nagoyapcg@gmail.com. Pwede rin po nilang ipadala yung email nila dun sa website, sa email address na nakadisplay sa aming website, nagoyapcg@gmail.com. Kaya lang po kasi napakarami hong iba't ibang Inquiries. Inquiries, hindi lang tungkol sa passport. Mas maganda po, diretso dun sa email address po na ibinigay ko sa inyo. Isang ulit pa po, kung pwede, passport.nagoyapcg@gmail.com. Lahat po ay maliliit na letra po. Letters. Mamaya po isasama natin doon sa comment box yung binanggit po ninyo. I-share po natin para ma-access nila later on. Okay po. Yung sa GOAS, magandang magandang proseso yon kasi una, sa bahagi ng hindi na kailangan magbayad or bumili ng letter pack na 520. So, ikalawa, hindi na sila maghihintay kung kailan ba lalabas yung schedule at kailan ba sila may schedule. So at least, katulad nga po na binanggit ninyo, sila yung pipili ng kanilang date na gusto. No? So ibig sabihin, kung kailan yung tingin nila available sila. So hindi yung dati na sinabi sa listahan o sa schedule na kailangan Lunes, kaso hindi kayo pwede ng Lunes. So yun yung mga nagiging problema po last time. Kaya lang ngayon, siyempre,
yung mga iba ho, hindi pa rin kasi sanay doon sa proseso na ganon, no? Kaya nga po, sabi ko nga noon online mahirap daw yan kasi nga hindi sila marunong. Sabi ko, nakakapag-TikTok nga kayo, hindi kayo makapag-online. So, kailangan nyo lang, subukan nyo lang yan na try kayo, then saka kayo bumalik sa akin kung hindi nyo maintindihan. Pero after nun, pag na-try na nila, madali lang daw pala. So, yun po. Kaya highly recommended po natin yung yung online, no? Kasi mas hindi masyadong Mas mabilis. hindi masyadong burden sa trabaho ng konsulado at saka ng aplikante. Hindi pa po sila magkakagastos. Hindi pa magkakagastos. Kasi malaking stress yung kailan ba lalabas, yung schedule, tapos wala pa yung schedule, lalo na po na itong mga nakaraang linggo dahil alam naman po natin na inaasikaso niyo yung scheduling, kaya lang para doon sa mga nag-submit nung mga April talaga hindi lumalabas yung kanilang schedule kaya maraming nag-alala. But anyway, so katulad nga po ng sinabi din ni Conjen, ito yung nasa proseso no ng pagpapaganda noong serbisyo para sa online Pero katulad din mga nabanggit ko po sa inyo, i-try po ninyo bago kayo kasi huwag ninyong iisipin na napaka-komplikado ng online application kasi simple po. Ako actually naka-schedule na po ako, nag-apply na ako kaya medyo alam ko na yung proseso ng GOAS, no? So, yun po. Ma'am, yung okay po, may karagdagan pa po ba kayo dun sa GOAS, ma'am? Sa ngayon po, yun lang. Kung may, like, one time ako yung sumagot ng telepono, may isang nanghihingi ng tulong kasi hindi niya makompleto yung pag-fill out ng field. So pag may mga ganun kayong problema, i-contactin nyo lang po kami. Hindi po ako yung sumagot sa tanong niya. I-refer ko po siya sa kasamahan ko na mas eksperto sa paggamit ng GOAS. At yun po siguro kung may mga technical issues po sa pag-fill out ng fields, please get in touch with us. You can either call us or email us po. Okay po, maraming salamat po ma'am. Ma'am, yung isang katanungan din po natin dito, yung tungkol sa overseas absentee voting dahil alam naman po natin na magkakaroon na naman ng eleksyon sa next year. So actually, nung last election po, maraming naghahabol na makapagparehistro pero very late na kasi akala nila makapagparehistro sila even bago yung eleksyon. So, yun. Kaya marami yung gustong-gustong makapag-apply or makapagparehistro sa OAV. Paano po ba ang ating patakaran ngayon sa OAV? Can we have the second? Maraming salamat sa inyong katanungan at The 5. ako'y natutuwa dahil ito'y naging pagkakataon para mahikayat natin ang ating mga kababayan na magparehistro, lalo na kung hindi pa sila nakakaboto dito sa Japan o kaya ay bata pa sila, maaring magiging 18 taon gulang o mahigit pa sila sa Mayo pa lang. Kung eleksyon katulad, ang ating halalan katulad ng inyong nasabi ay gaganapin sa susunod na taon. This will be on May 9, 2022 and they have until 30 September 2021 to register. Ngayon ay June 7 pa lamang. So may mga ilang buwan pa tayong natitira para magparehistro. Sana po ay wag nating hintayin yung last 2 minutes or last few days of the registration period to register as an overseas voter. If you want to, by the way po, yung mga gustong magparehistro ay maari hong mag-set ng appointment sa konsulado. Papaalam ko lang sa mga hindi po nakakaalam, ang jurisdiction po ng Philippine Consulate General in Nagoya ay ang mga sumusunod na prefectures. Aichi,
Fukui, Gifu, Ishikawa, Nagano, Niigata, Shizuoka, Toyama, at Yamanashi. Kung kayo po ay nakatira sa isa sa mga lugar na to at nais po ninyong bumoto at hindi pa kayo nakakapagparehistro, please contact us po. Makapag-set kayo ng appointment sa pamamagitan ng pagpapadala ng email sa, ito po may ididikta na naman po sana ako na email Sige po. address. Very specific po ito for overseas voters registration. Lahat po ito ay maliliit na letra. Voters reg, Second page. that's voters and then REG, one word, .nagoyapcg@gmail.com. Pag nagpadala sila ng email dito ay mabibigyan namin sila ng appointment to register as an overseas voter. Ang hihingin po namin ay magdala sila ng kanilang passport or maybe another ID, but the best is really the passport, Philippine passport, and make sure that they provide us their complete residential address. So it is not enough that they just put the address Nagoya, Aichi, Japan. We need the full address, including the house number and the postal code. Dahil po ang usual mode of voting for Filipino voters here in Japan is by mail. So the Japan Post, no matter how efficient is its service, will not be able to send you your ballot if your address is not complete or not updated. Kunwari po, nung nagparehistro kayo para bumoto, ang address niyo ay kahit na within Nagoya, pero lumipat na po kayo ng bahay, hindi na po kayo doon nakatira, sa aming pong records, ang address pa rin po na papadalhan ng inyong balota ay yung lumang address. Kaya kung sa tingin niyo ay kailangan nang i-update yung inyong address details, please get in touch with us so that we can make sure that your ballot reaches you. We want you to be able to enjoy your right to vote. This is very important, a very important right that we want you to be able to exercise. So itong pinapakita ninyo, yan po ay yung qualifications, sino yung mga pwedeng magparehistro. Those who are 18 and above by the date of the election, they can register. So kunwari ngayon, 17 ka pa lang, pero pagdating naman ng halalan ay magiging 18 ka na, ay pwede kang magrehistro. Tapos yung katulad ng sinabi ko, kung nagpalit ka ng address mo, ay a-update lang natin yung iyong record in our database. You don't need to re-register. But though there are also voters who may have not been able to vote for 2 consecutive elections, these are voters who are automatically deactivated by the system. So we urge you to come to the Philippine Consulate General in Nagoya to reactivate your registration para ho kayong bagong nagre-rehistro ulit kasi na mawawala po yung pangalan ninyo sa voters list. Same rin po yung requirements. Opo. Ayan po yung email address na sinabi ko kanina. Kung may katanungan kayo o kaya kung gusto ninyong magparehistro at magkaroon ng appointment, please send an email to votersreg@nagoyapcg@gmail.com and we will be happy to give you an appointment. Now, if you are already in the Consulate General to apply for a passport, kunwari may appointment po kayo dahil nagre-renew kayo ng inyong passport, can also make a side trip to the desk of the overseas voters registration
hindi na po namin kayo hihingan ng appointment. Para po hindi sayang yung punta ninyo sa konsulado, parang magiging 2-in-1. Pwede rin naman ho, lapitan lang ninyo yung aming overseas registration desk and then check if your address is already updated or if your name is in the list of voters, and then take it from there po. Okay po. Ma'am, may ilang katanungan lang din po ako dito, hinggil dito. Paano po yung mga nakarehistro sa Osaka? Okay. I mean, kailangan pa po bang magparehistro sa Nagoya? Salamat sa katanungan mo, Nestor. Isa yan mahalagang bagay na dapat nating ipaalam sa ating mga kababayan. Hindi na po ninyo kailangang magparehistro ulit. Ang kasi po, sa ngayon, we're coordinating with the COMELEC o Office of Overseas Voters, as well as the DFA OVS Secretariat, to be able to have our own certified list of overseas voters. Kasi po ang autorisado lang na gumawa ng certified list of overseas voters para sa Nagoya ay ang COMELEC. Kahit po hindi po namin, wala po kaming kapangyarihan para sabihin ito yung certified list. But coordinating closely with them. Now, nothing will prevent you from voting if you are, let's say, registered as a voter in Osaka, as long as your address is still the same. The same. Kasi po, kaya lang naman gusto namin talaga na magkaroon kami ng certified list of overseas voters. It's so that we will also ease the burden of the Philippine Embassy in Tokyo and the Philippine Consulate General in Osaka. Kasi sa ngayon, yung voters list nasa kanilang dalawa. Namin magkaroon kami ng sarili naming listahan para hindi masyadong mabigat yung trabaho ng ng embahada at ng konsulado sa Osaka sa pag-handle ng overseas voting. But in case, in a worst case scenario, na medyo mahuli yung pag-ayos ng certified list of overseas voters in Nagoya, makakaboto pa rin naman po sila. Yun lang, yung balota nila ay manggagaling doon sa Osaka. Sa Osaka, o kaya maaring manggagaling sa Tokyo for those prefectures that used to be under the jurisdiction of the embassy in Tokyo. So ang lagi po naming pinapaalala ay sana tingnan nila kung yung address nila ay nagbago simula nung huli po silang nagrehistro o huli sila hong bumoto. Dahil kung pareho pa rin naman po yun at nakaboto naman sila nung huling election using that address as the mailing address for their ballot, then they can cast their vote. Yun lang, yung balota nila malamang dun pupunta sa Philippine Consulate General in Osaka. Babalik. That's okay. That's okay. As long as the vote, as long as the ballot reaches them and the ballot is mailed back to the consulate. But we're working on that. We're coordinating closely with the COMELEC and the DFA on this. Ang isa po kasing naging problema nung nakaraang election, I mean, marami pong kaso na hindi nakaboto or walang dumating na balota despite na hindi naman sila nagbabago ng kanilang addresses. So, parang ano yung dahilan bakit hindi sila nakarating yung kanilang balota. So, paano po ba natin maiiwasan yung ganung pangyayari? I mean, meron po nakalagay dito na kailangan, lalo na yung mga hindi nakaboto ng 2 beses, no?
nung 2 consecutive elections di sila nakaboto, paano po ba mako-confirm nila na ngayon, this time, pwede na sila o tiyak na makakaboto na sila, parang ganun po? Pwede ho silang magpadala ng email sa amin. Bigay nila yung kanilang pangalan at yung kanilang address para matingnan ho namin sa database kung nandun po yung kanilang pangalan. Sasagutin po namin sila kung wala na po, kung nandun pa po yung pangalan nila at tama pa rin ho yung address na nandun sa database ng overseas voters ay makakaboto po sila. Kaya lang po kung wala na po doon yung pangalan nila o kaya nagbago na po yung address, ipapaalam po namin sa kanila at pwede namin silang bigyan ng appointment to register as re-register or reactivate their registration as an overseas voter. So makipag-ugnayan lang po sila sa amin at tutulungan namin silang mahanap ang kanilang pangalan sa database. Ma'am, isa pa po maraming tanong dito yung tungkol doon sa nag-i-issue po ba tayo ng voters ID? Hindi po. Hindi na po. Kasi maraming nag-aantay ng kanilang, kasi alam niyo naman po, lalo na yung mga matatagal dito sa Japan, maliban sa passport, wala naman silang hawak na ID sa Pilipinas. So, pag uuwi ng Pilipinas, parang identification. Identification, parang pag pinakita mo kagad yung passport, bakit passport ka papakita mo? Malalaman kagad na ikaw pala ay OFW, galing ka sa ibang bansa. Parang ganun po. So, talagang gusto natin na makakuha ng mga Philippine ID, no? Kaya kung mga walang lisensya, so yung mga yung voters ID, since na ito ay recognized as isang official na ID sa atin sa Pilipinas, so marami po ang nag-aano na magkaroon ng ID. Not unless kung matutuloy na po yung ating National Registration ID, di ba po meron tayong So siguro yun po yung isang dahilan kung bakit maraming naghahangad na magkaroon ng voters ID. Yes. Alam mo, Nestor at alam nyo, Nestor at Lala, ang pag-issue po ng voters ID para sa mga overseas voters, this has already been stopped by COMELEC. This is more being done. This was stopped in 2011 or 2012. So even in my case, when I re-registered as an overseas voter here in Nagoya, wala na po silang binigay na ID sa akin. Kailan po yun, ma'am? 2011 or 2012. We will verify the date that COMELEC issued the order to stop the issuance of the voter's ID. But this is not anymore being issued by our posts. Kasi po, siguro mga 2 years ago sa Osaka, parang nandoon po yung maraming ID na hindi mai-produce, ay mai-distribute kasi nga hindi alam kung saan ipapadala. Kaya nag-request yung ating konsulado sa Osaka na email sila para kung makapagpadala ng sobre para malaman kung saan Kaya lang hindi nag-materialize din siguro yun dahil maraming hindi nakapaabutan. Kaya since hanggang nung mga panahon po na yun, merong binabanggit po na may ID. At actually po, ako, nakadalawang ID na ako. Ang galing naman, kuya. Kasi yung una expired na, kaya nabigyan pa ako ng pangalawang ID. So, tataka ko bakit yung iba hindi. Ako po, inabutan ako nung hindi na nagpagpapadala ng voters ID. Wala ako nun eh. Okay po. Pero ma'am, in case po ba na ako, halimbawa, nakarehistro ako sa Osaka, gusto kong magparehistro sa Nagoya. Pwede rin po ba yun? Pwede rin naman. Pero kung nandun na kasi kayo sa voters list, hindi nyo na kailangang ulitin yung proseso. Kasi ang worry ko lang po, i-check natin kung yung pangalan ninyo ay nandun sa voters list at kung updated po yung inyong address. Kung may mga ganyang pag-aalala, please contact us and then we will get back to you po.
Kasi lang po ang worry ko lang po, so since na ballot by ballot, I mean, kahit na nasa Osaka ako nakarehistro, darating naman yung balota sa akin by mail, so wala pong problema. Ang problema po kasi niyan, kapag hindi na sinunod yung by mail na ballot, so ibig sabihin, baka ano na kailangan pumunta kami ng Osaka para makaboto sa mga darating pong panahon. Siguro Kaya- itong election na to, wala po Kaya siguro. gusto din po namin na as much as possible is malipat po yung aming registration dito po sa Nagoya since dito po kami nakatira. Yan nga po that's what we're working on, and we're coordinating with COMELEC and DFA to have our own certified list of voters. Sa ngayon po, huwag kayong mag-alala dahil ang recommendation po namin ng mga posts sa Japan, sa COMELEC ay voting by mail. Nakita naman natin gaano ka-efficient ang Mailing system Japan dito. Post has a very efficient service, and we feel it's also a good way to help us maintain our health precautions Opo. with the pandemic. As much as possible, we don't want to expose you, our clients, our countrymen, to the high risk of contracting COVID. So kumbaga, in as much as we can avoid the need for you to come to the consulate personally, unless it is absolutely necessary, we want to do things remotely. So for example, by mail or yun nga, yung pag-set ng appointment via email. Tapos pupunta lang po kayo sa konsulado kapag may appointment na po. Sige po ma'am, sabagay ever since naman po na-introduce yung OAV dito sa Japan, lagi naman po kaming tawag dito, cooperative doon sa pag-disseminate para mainganyo yung, kasi nagbabago din po ang political sa atin, kaya before medyo hindi ganon ka-popular yung OAV. So, but still we tried to pakiusapan yung ating mga kabayan na mag-register. I mean, of course, to exercise yung kanilang karapatan na bumoto. Pero ngayon po, yun nga, marami namang interesado, kaya but still, pa rin po tayo ng info dissemination para dito sa OAV. Conjen, just in case po na meron po silang katanungan with regards po dito sa pagboto, dito na lang po ba sila maaari mag-send ng email sa voters? Nagoya.com. Opo, salamat Lala. Ulitin ko lang po sa lahat ng mga may katanungan tungkol sa pagboto as overseas voters, please send your inquiries to votersreg.nagoyapcg@gmail.com. So it's not just for those who want to ask for an appointment, it's also for those who have questions about exercising their right to vote or maybe updating their registration details like their address or just checking if they're still an active voter. Kasi deactivate na sila, wala na po yung pangalan nila doon sa listahan. Magpadala lang po sila ng email sa amin. Okay po. Okay po. Ma'am, maraming salamat po. So mag-give in muna tayo, giveaway tayo doon sa ating mga acknowledge lang po yung ating mga viewers, at saka ma'am, baka may mga katanungan po kung po pwede po nating masagot yung ating mga sandali lang po mag-acknowledge lang po tayo ng ating mga viewers. So, Miss Lala, sino po ba yung ating mga okay na yung mga nag-good afternoon kasi mukhang madami. Magandang hapon po sa lahat ng bumati. Maraming pong salamat din sa lahat ng bumati. Yun lang po, may mga katanungan muna ang ating babasahin sa ngayon. From Nelia Langu Begaso, kung halimbawa po ipapakonsular ang mga requirements na hiningi ng bangko sa Pinas, dyan din po ba kami pupunta sa Nagoya, hindi na sa main ng DFA sa Osaka? Taga-Aichiken din po kami.
Salamat po sa pagtanong. Dito na lang po kayo, taga-Aichi po pala kayo. Mas malapit para sa inyo na magpunta dito sa Nagoya kaysa pumunta sa Osaka. Dito na lang po kayo magproseso ng inyong mga dokumento. We're just requesting that you set an appointment with us. So, because even notarials are processed on a by appointment basis. Tsaka hindi po main yung Osaka. Opo. Magkaparehas lang po yung Osaka at saka Nagoya. No? I mean, iba lang ang jurisdiction. Kaya yung Para DFA silang Osaka konsulado. doon. Oo. Kaya ibang konsulado naman yung Nagoya. No? Opo, Tapos yung embassy po natin siyempre sa Tokyo. sa Tokyo. Sige po. Ano po? Ngayon po kay Felicidad Nagata, nagkaroon ako ng problema dati, walang tumulong, 11 years ago. Pero ngayon, ang babait ng mga staff ng Philippine Consulate Nagoya. Mag-mail ka lang sa kanila, they will respond to you right away. At maayos silang nagpapaliwanag sa'yo. Sana kung noon ganyan na sila nabigyan, sana kami ng hustisya. Thank you so much po, Philippine Consulate Nagoya. God bless po. Wow! Justisya. Salamat, Miss Nagata, sa inyong feedback. So, yun, si Miss Nagata. Okay po, Miss Felicidad Nagata. Maraming salamat po sa inyong napakagandang feedback sa ating konsulado. At mula naman po kay Sarah Lane, question po about national ID application. Is it available na po ba? Hindi pa po. But this is being worked out. Hintay lang po tayo ng updates from Manila. Magparehistro muna kayo bilang overseas voter. Oo nga naman. Kasi malapit na po ang deadline. And then let us wait for developments involving the national ID system. Pero actually po, ang concern lang nila doon is the ID. Di Yes, po yung yun po. Yun po talaga ang gusto nilang magkaroon sila yung ID itself. Okay, meron pa. Yes. Good evening po from Ida City, Nagano. Super thankful for having a new Philippine Consulate in Nagoya and super accommodating and andali pong sumugot sa telephone ang embassy nyo ngayon. Sila po ay konsulado, hindi po embahada. May mga tanong. Paano po bang registered voter ka na dati sa Osaka? Ito po ay nasagot na kanina. Na kung kayo po ay registered na sa Osaka, wala pong problema dahil ipapadala din po sa inyo ang inyong balota manggagaling ng Osaka. But we're working on our own certified list para yung mga nandun sa mga prefectures under our jurisdiction can be placed under Nagoya PCG. Okay. Ayan. So that's what we're coordinating with COMELEC and DFA. Okay, from Andrea Ramosa, magkakaroon din po ba ng voters ID if ever na nakapagpa-registered ka na? Nasagot na din po ito kanina. Good afternoon po, sir. Tanong ko lang po, registered ako sa Osaka 3 years ago. Sabi po nila, ipapadala daw po sa akin ng voters ID. Pero hanggang ngayon, wala pong dumating. Next election, makakaboto pa po ba ako? Basta po tama yung kanilang address at ang pangalan nila ay nandun pa rin sa list of voters, makakaboto po sila. Mag-email na lang po sila sa amin dun sa votersreg.nagoyapcg@gmail.com. Para ho matingnan namin kung ang pangalan nila ay nandun pa sa listahan. From Mabet Malyari, paano po magpa-register? Pinost na po yan natin kanina ang proseso ng pagpaparehistro. So, kung maaari, pakibalikan nyo na lang po yung ating live mamaya para matunghayan nyo po yung proseso ng pagpaparehistro. Okay, meron dito. Ilang days po ba ang pag-renew ng passport dito sa Japan? Okay. Fernandez, Okay. We normally allot 2 months as turnaround time for the processing of the passport.
But, kasi sa ngayon na we're shifting to the GOAs, we're also trying to see if there will be a reduction in the number of days. Kasi po, sana maintindihan din ninyo, hindi po katulad noong mga sinaunang panahon na ang passport ay ginagawa sa embassada o sa konsulado. Sa ngayon, centralized, the printing is centralized in a facility in the Philippines. This is for security purposes and to ensure that our passports are meeting international standards. So, kailangan din po bibigyan natin ng palugit na panahon. Sana wag naman yung tutok na tutok ang inyong pag-apply for a new passport. Maybe you can give if let's say the passport is around 6 months na lang, you have only 6 months or remaining validity, that can already be a good time for you to apply for a renewal of your passport. So that you also follow up lang po yan, sorry. Kasi po dati po sa Osaka, 1 year, yung at least kung merong less than a year, pwede nang i-renew. Pwede sa ngayon rin. po ba? Pwede rin. Pwede rin po yun. Kung gusto ninyong if your passport is still valid for a year or less and you already want to renew your passport, that's okay. Okay, Mike, ask ko lang po sir kung pwede po bang magpa-apostil ng SPA na gamitin sa Pinas na doc sa Philippine Consulate diyan po sa Nagoya. Pwede naman kayong you can set an appointment with us. Pero kailangan ko lang pong ilinaw ma'am kasi apostil yung hinihingi nila eh. Apostil po. Apostil. Apostil or authentication ng documents ng SPA. So dapat iklaro din po nila, no? Kasi ang apostil should come from the DFA, from the I am not sure if Japan is a signatory to the apostille. Yes po, meron po sila. Nag-i-issue po sila ng apostille. Ganito na lang po para mas maasikaso namin yung nagtanong, pwede ho ba siyang sumulat sa amin, magpadala siya ng email, give us the specifics of what kind of document he wants to be processed and how, and then we will explain to him, we will give him guidance as to what are the requirements and maybe help him set an appointment if he is ready to come and visit us at the consulate. Okay po. Meron ka pa dyan? Neto, merong Marian Baloloy. Paano po mag-change ng citizen ng anak ko? Nais ko gawing Filipino dahil hiwalay na ako sa tatay niya na Turkish. Ganito na lang po, sumulat na lang po sila sa amin para mas mabigyan namin ng kasagutan. Minsan po kasi hindi po one size fits all yung sagot eh. Depende po minsan sa specific na situation or circumstances of the applicant. So it's better that the applicant will get in touch with us directly and so we can evaluate the application. Yes po, ma'am. Baka po kasi binabanggit niya yung report of birth, di ba po? Yes. Sir, ma'am, ask ko lang po sana. Japanese passport lang hawak ko. Uwi po sana ako ng Pinas by August. Need ko pa po bang mag-apply ng visa para ma-visit anak ko and relatives? Sa ngayon ay pwede kayong sumulat mag-email na lang po siya sa visa.nagoyapcg@gmail.com and we will look into her case. And from Maricel Osaki? Hindi na siya Filipino, I suppose. Baka po Japanese siya, tapos lumaki sa Pilipinas, kaya marunong magtagalog. Can she just email us through the address visa.nagoyapcg@gmail.com so we can look into her unique circumstances and respond accordingly.
Okay. Eto, tanong ko lang po kung okay lang po ba na sa August na po ako mag-renew ng passport. July po expiration niya. Dapat agahan mo pa. Okay lang po. Maricel Ozaki, Okay lang pwede po pong yun. pakiagahan niyo po ang pagre-renew kung July na po ang inyong expiration. May mga appointments pa po na available itong July. Bakit hindi kayo mag-log in sa GOAS? According to my colleagues, there are slots available on 21, 22, 27, 28, and 29 July. Ma'am, ang isang problema sa GOAS, ang isa lang nakita ko po, doon sa month kasi, nakalagay halimbawa po, June. Hirap tingnan yung yung before ng June at saka yung after ng June, yung araw. Kaya hindi nila na-notice na yun pala yung dapat i-click para to go to the next month. Kaya makita nila doon June, puro puno na, fully booked na. So ina-advise ko na i-click lang yung sa taas sa right side noong halimbawa kung June ang nakalagay, yung sa right side no may arrow. Ibig sabihin yun, going to the next month. So, kung July yung susunod. So, doon pa lang makikita yung yun lang po yung siguro nakita nilang problema. Kaya, yun. Kaya akala nila fully book lahat, Opo. lagi. Patrick Anthony Ravelas, mamaya po namin sasagutin ang inyong tanong. From Maria Shelo Abe, paano po pag 1 year nang expired ang passport? Anong mga requirements or same din po ba ang processing procedure? Maria Cielo, pareho pa rin. Huwag mo lang iwawala yung luma mong passport. Siguraduhin mo na hawak mo ito kapag ikaw ay nag-renew ng iyong passport. Mhm. Generally naman, the requirements are the same unless you have a change in your circumstances. For example, from the time that your passport expired and the time you are set to have an appointment at the Consulate General, nagpakasal ka. Yung mga ganon. Depende sa circumstances. But all things being equal, the requirements will still be the same. Huwag mo lang iwawala yung passport. Kasi iba ang bayad kapag lost passport. So just make sure you keep your passport. Okay po. From Andrea Ramosa, magtatanong po ulit ako, Madam Sir. Overstay na po kasi yung dalawang anak ko sa Pinas. Japanese holders po sila. Ano po bang dapat gawin kasi po malaki na po ang penalty nila. Single mother po ako. Salamat po at pasensya na po ulit. Maaari ba siyang sumulat sa amin para mas matulungan namin siya? Kasi mahirap yung ganito na hindi namin alam yung detalye. Pwede ba siyang magpadala na lang ng email sa amin sa, I guess, Nagoya. No, for ATN, Assistance to Nationals yan eh. Pero pwede na lang padala sa general email address namin, nagoya.pcg@gmail.com. Okay po. Para doon na lang namin directly masagot yung kanyang katanungan at mas maintindihan namin ano yung circumstances ng kanyang dalawang anak. Andrea, Pero para doon sa mga ganong kaso, kasi madaming ganong kaso. Una, bakit kinakailangan yung patagalin yung penalty? Maraming paraan para hindi kayo ma-penalize sa Pilipinas. Kaya, asikasuhin nyo kagad yun. Tapos ikalawa, bakit yung pinatatagal ng ganon? So, yung katulad ng sabi ni Conjen, magsumulat po kayo sa kanila para mayroong mabigyan kayo ng advice kung paano gagawin niyo yun. Okay. From Meiko Magtahas Alcover, good afternoon po. Pag mag-a-update po ng status ng passport, kailangan po ba talaga yung galing PSA na marriage contract? Bagong kasal pa po kasi ako, salamat. So, ibig sabihin yung lumang passport ay yung nakapangalan sa single person. Tapos, nagpakasal. Kailangan po, opo. Actually, hindi po natin, kasi kung halimbawa bagong kasal,
wala pa yan posible sa PSA, pero binigyan kayo ng konsulado kung saan kayo nag-file ng report of marriage. So, yun yung pwede nyo ibigay kung wala kayong PSA. Tama po ba, ma'am? May magpadala ka na lang ng sulat sa amin, mag-email ka sa amin para mas mabigyan ka namin ng payo kung paano ka namin matutulungan. Okay po. Ask ko lang po ulit about po sa pagpapagawa ng passport ng anak ko, which is Filipino citizen po siya. If both side po of parents kasama sa pagpapagawa ng passport, need pa rin po ba ang affidavit of consent sa Japanese citizen side ng mother from Megumi po? Salamat. Megumi, hindi ko masyadong naiintindihan kasi kung pareho na magulang ay ano pa yung hindi ko masyadong maintindihan kung para saan. Kung hindi po ako nagkakamali kasi siya yung nagtatanong kanina na siya yung Japanese, no? Although marunong siya magtagalog. So most likely, dalawa silang Japanese. Pareho. Tapos yung anak niya siguro, hindi ko lang po alam, ay balak yung i-file yung report of marriage, report of birth sa consulate. Okay. Ano na lang po, sulat na lang po sila sa amin kasi yun nga, it's difficult to give advice if we are not aware of the full details of your circumstances. So Miss Megumi, pasensya na, hindi ko na lang sasagutin yung katanungan. Sulat ka na lang sa amin. Send us an email at nagoya.pcg@gmail.com so we can respond directly to your inquiry. Opo. Tatay po, isa Pinoy. Ayun, sabi tatay, isa Pinoy. Tatay po, isa Pinoy. Tatay po, isa Pinoy. Okay. Ms. Megumi, just get in touch with us and we will be happy to provide you advice. Okay, from Abel Ancheta. Dati po akong permanent holder pero na-expired na ang re-entry ko. Then yung husband ko namatay last December 2020. Isa sa huling habilin niya ay isabi ko sa dagat doon sa place nila. Is it possible po bang makapunta ako or do I need an invitation galing sa kapatid niyang babae? Nasaan po ba kayo? Ito na. Mag-apply ko kayo uli ng visa tungkol dyan. But I think ang immigration naman ay lenient sila sa ganyan. I mean, lenient sila sa mga ganyang kaso. So, most likely, kailangan nyo mag-file sa Pilipinas. Punta kayo sa Japan Embassy. Doon kayo mag-file ng inyong visa. Tapos, kung gusto niyo ibabalik pag nakakuha kayo ng visa, pwede lang ibalik kasi yung permanent. No? Basta ang importante lang, kailangan kayo kumuha ng visa muna sa Japan Embassy. Opo, para kayo makapasok ng Japan. Okay, so dyan muna po tayo. Ma'am, tuloy po natin yung ating discussion. Okay po, so far, yun na po muna ang ating mga katanungan. Conjen, pagpatuloy po natin. Ma'am, okay lang po ba? Medyo nag-overtime na tayo? Okay lang. Okay lang po. Pasamantalahin na natin. Pasamantalahin na din po namin. Opo. Of course, isa po yung ano ko na yung isa, no? Yung posible po ba yung dahil sa COVID kasi may mga hearings na ginagawa sa Pilipinas pero hindi sila makauwi ng Pilipinas due to sa lockdown o walang biyahe, kaya ang korte po ay online remote hearing. Kaya lang later on po yata merong nagsabi na it should be done in the consulate or the embassy. May sabi ko naman, mahirap kasi yan dahil kung, ano ang sasabihin ng konsulado? Kasi dagdag nila yan dagdag workload. Kaya, papaano yung ganyang mga patakaran? So, dito po ba sa Nagoya, meron na po bang mga ganung Yeah, Nestor, may mga sumulat na sa amin na humihiling kung maaari silang mag-conduct ng hearing sa
parang video conference hearing in the Mhm. Philippine Consulate General in Nagoya. And I'm sure this is a request that has also been received in our other foreign service posts. At the moment, the DFA and the Supreme Court of the Philippines are still in the process of providing guidelines on the conduct of hearings. So for now, we are not yet able to conduct these hearings kasi po we're still waiting for the guidelines from the Aha. DFA and the Supreme Court. There are still issues that have to be addressed. For example, some legal, technical, physical, and personnel requirements. Mhm, So mhm. we are also, they're also cognizant of the need to observe health precautions during the pandemic. Mhm, Uh, mhm. so, hinihiling po namin ang pangunawa ng ating mga kababayan. Sa ngayon po, ang serbisyo na ito ay hindi pa po namin maibibigay sa konsulado. Mhm. Okay po. Maraming salamat po. Ma'am, yung isang sunod ko pong tanong, marami po din kasi so far sa ngayon hanggang sa kasalukuyan yung gumagamit ng hindi nila tunay na pangalan, ano? So, iba-iba pong ano yan, meron mga permanent na matatagal na rito pero hindi pa rin nila tunay. Ngayon may mga tao naman po na gusto na nilang gamitin yung kanilang tunay na pangalan, no? So, papaano po ba ang ating ano dito, approach sa mga ganitong problema? Nestor, hihilingin ko na lang na sumulat sila sa amin directly para mas mabigyan namin ng atensyon yung kanilang problema. And then we can Okay give po. them the right advice. Kasi ano po yung mga ganyan na assumed names, minsan may mga unique circumstances. So we'd rather study or evaluate the details of the application and then give specific advice which is also unique to that case. Ang ano ko lang naman po ma'am kung open ba yung ating konsulado, of course, para maitama yung mali kasi Oo. marami na rin pinagdaanan na Gusto nating magawa yun. Kaya po hinihikayat namin sila na makipag to get in touch with us. Just send us an email is still the most efficient way to get in touch with us. Pwede naman po silang tumawag, kaya lang kasi hindi lang po sila yung tumatawag sa telepono. Maaring at the time that they're trying to call us, we're busy attending to other callers. But if they send us an email, that's something that we will be sure to, for which we will reply, and they can look at our response at their free time. Pag available na sila, pwede nilang basahin yung kanilang email at pwede rin nilang ulit-ulitin na basahin kung merong hindi masyadong malinaw sa aming paliwanag para mas maging, palagay ko mas madaling proseso po yun if they will just email us. Of course, alam naman po natin na medyo maraming problema sa kasalukuyan, ano, kasi halimbawa, papaanong kumontak sa konsulado ng pinakamabilis na paraan kasi tawag sa umaga, tawag sa hapon, hindi sinasagot. Tapos sa mga inquiries nila, papaano ba yung pinakamadaling paraan, maliban po doon sa binanggit ninyo kanina, mag-send ng email sa konsulado. Tapos, of course, siyempre, yung minsan, alam naman natin, pagod na yung lahat, kaya tapos kung saan tawag ito, sensitive naman yung tumatawag, kaya masabihan ng konti, galit na kagad. So, pagod na yung kausap, ito naman sensitive, kaya hindi sila nagkakaintindihan. Kaya, yun po, paano ba natin yung ating mga problema sa telepono, mga mahirap kumontak, paano po ba natin yung mga, of course, may mga naririnig naman tayo ibang problema. Salamat, Nestor.
alam niyo po, ang Philippine Consulate General in Nagoya, we have jurisdiction over the largest concentration of Filipinos in Japan. We have jurisdiction over around 85,000 Filipinos. And right now, there are 11 people from the DFA, including myself, and then we have some local staff who are also working with us. So just imagine 17 people. If we're to serve 85,000, and then we will be responsible for so many. Hindi po namin, kahit po siguro Superman, hindi po makakayang to attend to everybody all at the same time. So what we would really appreciate is their understanding of the constraints of the Consulate General. We do our best. I have seen my people in action. They are professional. They're very dedicated to their work, and they do their best to be able to serve our countrymen. But really, I go back to my earlier statement, which is to encourage people to send the communication or inquiry via email. Kasi po pag tumawag sila tapos we try to call them back, sometimes they're busy at work, they're not able to take our call, or maybe when we call them, they're for some reason they're not available because I don't know, maybe they're attending to something. So it becomes phone tag, parang naghahabulan sa telepono. Samantalang kapag email po, ay maaring ipaliwanag doon. And then maybe only if there are clarifications, then they can make the phone call. Kasi po I have to admit, there are certain things that cannot be resolved by an exchange of emails. But at least maybe the initial communication with the Consulate General can be done through email. And then if there are clarifications that require some interaction with us, then we can make use of the telephone. Hindi po sana yung first resort is telephone kaagad. Maybe what we can suggest, Nestor and Lala, is can they first take a look at our website and see if the information they need is already there. If it is not there, they can reach us through email. And then once we reply, if our answer is still not satisfactory, they can either email us back or they can call us at the Consulate General. Pwede ho bang ibigay ko lang ang landline ng konsulado? Ang landline po natin ay 052 211 8811. So we are reachable on Mondays to Fridays, except during certain holidays. And while we are open to the public for consular services from 9 a.m. to 12:30, we are in the office even after 12:30. In fact, our business hours are up to 6 o'clock. Yun lang, hindi na po kami makatanggap ng consular clients na kunwari yung mga nag-a-apply ng report of birth. Kasi po yung appointments po namin ay hanggang 12:30 lamang. Ginagamit din po namin yung panahon during the afternoon to process the documents that we have received in the, let's say in the morning, or documents that are emailed to us. For example, in processing reports of birth, we ask that an applicant send us the supporting documents ahead of time through email. And then we set the appointment. Para ho, mas maaga naming magagawa yung translation ng document. And when they come here, it is easier for us to process their report of birth, for example. Okay po, maraming salamat na. Huli na lang po, of course, kami naman po sa PSG at saka sa mga Philcoms dito sa Nagoya ay
handa naman pong tumulong sa ating konsulado. In fact, yung mga sa panahon ng Osaka, tayo po yung nakasama sa mga outreach po dito. So, gusto ko lang pong ibanggitin na kung ano po yung po pwedeng maitulong ng Filipino community, hindi lang dito sa Nagoya, basta yung sa ilalim ng nasasakupan ng konsulado ng Nagoya. So, papaano po ba po pwedeng makatulong yung mga Filipino communities para mabawasan yung workload ng ating konsulado? Ibig sabihin, kung halimbawa, kung info dissemination para hindi na dumating sa inyo yung mga tawag, baka pwedeng tumawag na sa mga Filipino community, kaya lang kailangan po ng information din ng community. Kasi, I mean, sa bahagi ko, meron akong napagtatanungan sa konsulado, kaya may access po tayo, kaya natatanong ko kung yung mga katanungan. Pero yung ibang Filipino community po, hindi rin nila alam yung tinatanong ng mga kababayan natin. So, yun lang po yung ating problema. Paano ba tayo po pwedeng magkatulungan for purposes na matulungan yung ating mga kababayan? Ibang usapin po yan yung tawag dito. Sabihin, yung simply lang po, yung tulong sa ating community, Filipino community. Maraming salamat, Nestor. I will take advantage of that offer to assist the Philippine Consulate General in Nagoya. We are here to serve our clients, provide consular and related services. And as I said earlier, our work goes beyond issuing and processing consular documents. As an extension of the DFA here in Japan, we are also responsible not just for consular services and looking after the welfare of the Filipino community, but also pursuing economic diplomacy so that we can help generate jobs in the Philippines. We are also responsible for our cultural diplomacy and really showing the positive aspects of Philippine culture and projecting a positive image of the Philippines. Sa pakikipagtulungan sa konsulado, I will welcome that very much. And Nestor, you have already proven yourself as a very effective and reliable partner of the Philippine Consulate in disseminating information to our countrymen who are among your contacts. So we would like to encourage the Philcom, Philcom leaders to help us promote the use of the GOAS, the Global Online Appointment System. And I think you and other Philcom leaders are already helping us do that. Number two, can we ask you to help our countrymen who are not so comfortable using the email? Maybe teach them how to use email, because that's usually the concern. Maybe that's part of the reason why they're not comfortable to use or access the GOAS, because they don't know how to use email, but they know how to use Facebook and they know how to use TikTok. Maybe it's just a matter of introducing them to the use of the email. So we would really appreciate it if you could help our fellow Filipinos learn how to use email. That's the second one. Number three is we'd like to ask for your help in encouraging our fellow Filipinos to register for overseas voting. They have until 30 September 2021 to register, but we would rather that they register as early as possible and not wait for the last few days to register. Kasi mahilig po tayo sa photo finish. Alam po ninyo yon. Manyana habit. Mas mabuti na agahan natin, because we'd rather that you are registered as early as possible. We want you to be able to exercise your right to vote, and especially since elections next year will also include voting for the president and the vice president. I'm sure you will want to make your voice heard.
Number 4 po, we will ask for your help in supporting our efforts to serve you, our clients, better by maybe contacting us directly. Please provide us your comments, your suggestions directly, rather than just posting them anonymously on Facebook, for example. Kasi po mas natutuganan namin ang problema kung ipaparating po ninyo sa amin directly at maipapaliwanag po namin sa inyo kung ano po ang katugunan ng konsulado. We've only been in Nagoya for less than, essentially we've been rendering services for less than a year. And we are still undergoing birth pains. We hope for your understanding and patience as we try to improve our services. Please be our partner in improving our services. Give us your constructive suggestions and comments so we can do better. We can improve our services. Siguro po ay we will also encourage you to coordinate closely with your local government and register so that you can be vaccinated against COVID. We are encouraging you to get your vaccination against COVID, although we still have to wait for our respective schedules because right now the priority is still the health workers and the elderly, but the Japanese government has been very generous in including all the residents in Japan in its vaccination schedule. Ito po ay para sa ating, hindi lang para maprotektahan natin ang ating sarili, ito ho ay makakatulong rin upang maprotektahan natin ang ating mga mahal sa buhay at hindi po sila mahawa ng COVID sa atin. So I really encourage you to do that. And finally, we wish to let you know that the Philippine Consulate General will be celebrating the 123rd anniversary of the Declaration of 1912. While the pandemic prevents us from celebrating it with you face-to-face in a gathering, we will have a pre-recorded video presentation. Nestor, natanggap namin ang iyong video message kayo ni Lala. Maraming salamat. We are going to have a flag ceremony on the 12th of June and we will have a pre-record. Ayan, ito yung aming invitation for you to view the pre-recorded video presentation. We have some members of our Filipino community as well as officials such as the Philippine ambassador in Tokyo, our governor of Aichi Prefecture, and the mayor of Nagoya City, giving us their greetings on our 123rd anniversary of the Proclamation of Philippine Independence. So with that, I would like to greet Nestor and Lala. Maligayang araw ng pagpapahayag ng ating kasarinlan sa ika-12 ng Hunyo. Maraming salamat sa pagkakataon na ito upang maipaabot sa ating mga kababayan ang mga ibinibigay na serbisyo ng konsulado at isang malaking tulong ito sa amin na masagot ang kanilang mga katanungan, lalo na tungkol sa kanilang mga kailangang serbisyo sa konsulado. Mabuhay po kayo. More power to your program and thank you very much. Maraming salamat po, Conjen. Sa totoo lang talaga, I mean, malaki ang aming pasasalamat dahil nagpa-unlock po. Tapos siyempre minsan kasi yung anxieties ng ating mga kababayan kailangan lang ng konting konting assurance ba para maging
Pero dahil sa nangyari ngayon, I hope tingin ko marami pong natutunan yung ating mga kababayan viewers. Opo. And since na ito po ay recorded, so po pwede po natin may share. And doon sa inyong request sa ating mga Filipino community, of course, ako po bilang Pangulo ng Philippine Society in Japan, Nagoya, PSA Nagoya, kami po ay willing na tumulong batay doon sa inyong hininging tulong sa atin. No? At siyempre, yung pong ibang mga community dito, leaders natin, pwede rin po natin makausap para maging cooperative doon sa ating. Kasi wala naman pong organization dito na hindi sumasang-ayon na tumulong sa ating konsulado. So, wala po problema. And of course, so mga kababayan po natin, pasensya na medyo, pero dahil sa maganda yung ating discussion ngayong hapon, medyo malaki yung ating overtime. At pasensya na po, Conjen, kasi usapan natin 1 hour lang, pero Napahaba po 2 tayo. hours. Okay Pero lang. ngayon po, fruitful naman at maganda naman po yung ating So, Talakayan. labis po kami nagpapasalamat muli sa inyo at sa ating konsulado at marami pa po yung ating pagsasamahan sa mga darating na panahon. So, Opo. huwag po tayong magsawa. Mag-ugnayan po tayo naman sa Just in case na meron din tayong katanungan. baka may mga tanong po kami. Kami po ay muling sasangguni sa inyong Conjen. Anyway po, meron po kasi ako din mga binabalak na gawin. Halimbawa po, sa GOAS, actually meron po tayo nakitang video from other countries na tinitignan ko rin kung pwedeng magawa natin dito para Matulungan yung ating mga kababayan. yung actual talaga, kung Nagoya. Information, baka pwede nating gawa ng yung guide how to use it. Sige po, pag-usapan natin yan. Magandang project. So, yun po. Kasi, yun, pwedeng gumawa rin po ng mga list ng mga emails, ng mga, halimbawa, concerns ganito, ito yung email, parang list lang po ng email para po pwede natin ma-share sa Facebook yan. Kaya kung ang problema mo, report of birth, dito ka pumunta. So, kung mga general siya, dito ka sa general inquiries, parang mga ganun po. Para kasi, para maiwasan yung tawag, ganyan. Kasi yung iba kasi talagang tawag lang pinakamadali na paraan. Kaya At saka mayroon din po palang tatanong dito kung pwede daw po pa silang mag-message in Tagalog. Pwede. Pwede po. At yung mga hindi naman makapagsalita ng Ingles o Pilipino, meron din kaming mga translators na nakakaintindi ng Nihongo. Ako po Romaji lang at nag-aaral pa. Si Lala po, teacher niyan. Anyway po ma'am, maraming salamat po. Pasensya na po dahil masyadong mahaba na po yung natin, yung ating baka kayo magpapahinga na ngayon. Anyway po, muli mula sa aming lahat dito at sa ating mga kababayan, kami po ay labis na nagpapasalamat po sa ating konsulado sa kanilang hospitable na para tanggapin yung ating mga inquiries ng mga kababayan natin. Pinaunlakan lang tayo, kuya. Sobrang sarap na sa pakiramdam. So, yun po. May mga katanungan po. Pasensya na po at medyo very late na tayo. Of course, kung mamarapati ni Conjen, mamaya sasagutin ko kung abot ng makakaya ko yung mga katanungan. O kaya sa konsulado, baka po pwede pong masagot yung katanungan. Kaya lang po. Ganito na lang po, para hindi naman, yung mga hindi umabot yung tanong nila sa Q&A natin, pwede nila kaming sulatan na lang sa nagoya.pcg@gmail.com. Yun yung aming parang catch-all email address for general inquiries, and we will respond to your queries. We will refer that to our section which is handling your specific case, and the consulate will respond to you. So Okay. wag po mag-alala yung mga hindi na kapag tanong, pwede pa rin ho kayong magtanong, sulat lang po kayo sa amin. Pwede ho kayong mag-email sa amin. Email na lang para walang gastos, hindi pa kayo hindi nyo kailangan Ganda po yun. stamp. So yun, kung yung mga hindi po natin nasagot ngayon, paki-email na lang po ang konsulado
para sila na mismo yung direktang sumagot sa inyong mga inquiries, no? So maraming salamat Huwag po. po kayong mahihiyang mag-message sa ating konsulado kung kayo pa mayroong mga katanungan. Feel free. So bago po tayo magsara, ma'am, andyan lang po muna kayo. Mag-raffle po tayo ng ating winner sa mga nag-share ng ating last episode. Dali lang po. So, bubulahin na po ni Miss Lara yung ating winner for today. Mananalo ng Japino Mug Cup at saka netong mug at saka memorabilia ng Centre, no? So, ang ating pong mapalad na winner for today, sino kaya siya? Maida Dauto Kun Dato? Merani. Melanie. Eto, kasi nakakanji eh. Nakakanji po. Kaya hindi Sinulat ko natin lang po yung kanji, yung kanyang pangalan, Maida Datuin Melanie. Anyway, i-message po kayo ni mamaya Lala mamaya para so, malaman ng inyong complete name and address para maipadala namin itong ating pinagmamalaking Japino mug at ang memorabilia from Centre Air. Okay po. So maraming salamat po sa inyong lahat at pasensya na kayo, medyo nag-over tayo. Hindi lang kung simpleng overtime, kundi over talaga kasi halos sa 2 oras yung ating usually 1 hour lang. And because dahil po dun sa makabuluhan at magandang talakay natin with Conjen Balatbat at saka yung pinaliwanag niya yung lahat noong mga concern natin, mga nagiging problema natin. So yun, doon sa mga hopefully ngayong araw na to na ano natin yung kalagayan ng konsulado na hindi lahat ay pwedeng tumawag tayo ngayon din kailangan ng kasagutan. So bigyan din po natin ng ng konsiderasyon na marami ang trabaho sa konsulado and at the same time yung bigyan naman din natin ng pinipilit tugunan ng ating konsulado kung paano mabibigyan ng kasagutan yung ating mga problema. And to top it all, kung anuman po ang inyong problema sa ating konsulado, sabi nga po ni Conjen Balatbat, mag-email lang po kayo sa kanila. So, yun. Maraming salamat po. Maraming salamat po. po. Paalala lang po, naka-state of emergency pa po tayo hanggang June 20. So, yung ating mga health protocols, yung pagsunod sa mga tagubilin ng pamahalaan para maiwasan yung paglaganap ng corona, no? So, yung tungkol din sa vaccine, so hopefully, sa mga darating na panahon, ma-open mapadala na din po tayo ng ating coupon. Sa mga general na yung mga below, kasi yung 40 to 58 ba? Opo. So, tino-consider na yan baka hopefully next month, no? So, probably. Yun. Mapabilis na po. Maraming salamat po. Maraming salamat pong muli sa ating konsulado, sa ating mga viewers. Thank you so much. Ay, magandang hapon po sa inyong lahat. Maraming salamat po, Conjen. Si Conjen, meron pa po kayong last message, Conjen? Wala na. Siguro, sana makaalpas tayong lahat sa pandemya na ito at manatiling ligtas. Ingat lang tayong lahat, mas mabuti ang maging praning, sabi nga nila. Kaya hindi bali nang mag-iingat tayo, ito naman ay para sa ating kapakanan. So, yun po. Para sa mga kanina out of topic. Para naman po dun sa mga out of topic kanina na nag-comment dito sa ating comment box, i-email na lang po namin kayo since hindi po namin ngayon nasagot. Kaya abangan nyo na lang po yung aming pagsagot sa inyong messenger. Ipa-private message po namin kayo. Maraming salamat po sa lahat ng nakasama namin ngayong hapon. At sana po naging maganda itong ating pag-uusap at mayroon po kayong natutunan. So, bye for now. Maraming salamat po. Maraming salamat po. Bye.
日本総人ジャパン誇り水産